guys, ako si Kuya Gazmaw at ito ang aking channel. Today, mag-quick unboxing tayo itong bago release na smartwatch ng Halo. Ito ang RS5. Check natin ano yung nasa loob ng box, aesthetic specs. Tara, unbox na natin. Dito sa loob ng box, itong user guide, itong magnetic charging cable. Ang okay dito, meron itong extra strap or bracelet pang iwas umay. Ito, ibang-ibang itsura mula sa stock na bracelet. So, ramdam mo pag nagpalit ka nga. Sa materials, cloth or braid. Tapos, yung pinaka-lock system ay Velcro. Next, punta na tayo mismo dito sa unit. Itong na-unbox natin, ito yung silver color. Available din ito sa black. Itong nakikita nyong face watch, protective sticker lang ito. So, tanggalin natin. So, mula dito sa buckle, dito sa right side, nandito itong crown. 3 functions ang magagawa mo dito. So, start tayo sa number 1. Pag double click mo ito, papasok ka sa menu. Pag iikutin mo, pang swipe din para sa programs na gusto mong iselect. Number 2, mula sa off-screen tapos press mo ng one time, pag iikuti mo, shortcut ng mga face watches. Number 3, hold mo ng 10 sec kung gusto mong i-shutdown. Sa left side naman itong speaker, pwede ka kasi dito mag-play ng music pag nakasync sa smartphone mo or pagtatawag ka or sasagot ng call. Ito ang tunog ng speaker. Napansin ko maganda ang tunog ng speaker para din sa mga smartphones. Mula sa screen ng smartwatch mo, makokontrol mo yung skip, back, pause at play. Sa volume naman ay mute at play lang, wala nang iba. Di mo makokontrol kung gusto mong lakasan or kung gusto mong babaan yung volume. Wala rin itong name ng artist kundi title ng song lang. Balik tayo sa specs. Dito sa likod meron visible na holes, tingin ko ito yung sa microphones. Itong dalawang circles sa gilid, ito yung charging terminals. Sa gitna, yung mga sensors. Sa bracelet, obvious naman ano ang pinaggayahan. Sa akin, walang negative dito. Yung ganito kasing design mas malinis kasi ipapasok mo kasi yung sobrang strap pag suot mo. Based sa manual, ganito ang proper na space mula sa relo at wrist ng kamay mo. Meron space na kasing size ng one finger na pagitan. Itong bracelet, silicone, naramdam na maganda ang quality. Ibang-iba sa mga putyo-putyong smartwatch na nagkalat. Easy lang itong palitan. May kita mo slider dito sa gilid, push mo lang yan. Sa mga first time mag-Halo, pagka-unbox, pag-turn on mo, need mo munang iscan itong QR code para may direct ka sa Halo Fan App sa Play Store. Tapos need mong i-pair or i-sync para magamit mo na. Next, punta na tayo sa specs. Itong RS5, ang screen size ito ay 2.01-inch na AMOLED display. Tapos meron niyang AOD or Always On Display. Ang pros, meron niyang Bluetooth HD calling so pwede kang mag-call at sumagot. Moving on, punta na tayo dito sa buckle. Itong frame, zinc alloy, kaya di mabigat pero ramdam mong solid. Ang Bluetooth version nito ay 5.2. Sa battery naman ay 300mAh. Yes, ganyan lang kababa kasi smartwatch lang ito. Pero wag mong ismulin dahil meron itong 20 days sa standby, 7 days naman pag talagang gamit. So pag na-lowbat, ang claim nito ay less than 2 hours para ma-full. Regarding sa storage, wag lang init na lalagpas ng 50 degrees Celsius. So kahit anong device naman, need mo talaga ng magandang ventilation. Next, ano-ano mga features o functions. Regarding dito sa camera remote, paano pagganahin, punta ka lang sa Halo Fan App, tapos magiging ganito yung display mo. Ayan, meaning may control ka na sa remote using yung Halo mo.
Conclusion, tanong natin, sulit ba? Sagot ko dito, yes, based sa specs, quality at presyo, worth it ito guys. Subok ko na rin kasi itong Halo. Ito yung old na RS4 Plus ko. More than 1 year na ito sa akin at ito nga may bagong model na pero good as new pa rin sa performance. So yun lang guys, hanggang sa mga susunod na unboxing. Ako si Kuya Gizmo, a peace.